Anong ginagawa mo sa asawa ko? Wala. Wala. Bigla siya tumba. Walang hiya ka? Sinasabi ko na nga ba, meron kang hindi magandang intensyon sa asawa ko. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala na ginawa, Berto. Tulong! Tulong! Berto! Tulong! Wala ginawa, Berto. Ka. Mahal! Ginawa, Berto. Huwag kang aalis dyan. Wala ginawa, Berto. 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 Ikaw daing kain dami ah. Sige na anak, bilisan mo. Baka ikaw umalit eskwelahan. Tay, Ano yun, nak? maganda po ba si nanay? Oo naman, anak. Kasing ganda mo. Tay, Bakit, anak? mahal po kita. Mahal din kita, anak. Yehey! Tay, kahit wag mo na po ako ihatid sa eskwelahan. Kasi baka batuin ka na naman ng kaklase ko. Okay lang ako, anak. Okay lang si tatay. Halika na, hatid na kita. Huwag na malungkot, Amy ko. Okay lang, tatay, ha? Sige po, tay, halika na po. Tatay, dito na lang po ako. Anak, hatid kita loob. Pero tatay, Tatay, bahala. Yay! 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 hindi sinto-sinto ang tatay ko. Ano ba yan mga bata? Amy, ka na, sabay na tayo. Sige na, anak. Aral-aral mabuti. Hintay tay-tay mamaya labas. Bye-bye, tatay. Love you. Bye, nak. Mahal-mahal na ka, tatay. Pakal bote! Pakal bote!
Bote! Bakal bote! Manong, halika dito. Miss Ganda, bakal bote. Baka meron bote ka dyan. Halika, pumasok ka muna. Meron akong bote sa loob, kukunin ko lang. Ito po, oh. Salamat, Miss Ganda. Bait mo. May pagkain na, Amy ko. Sino si Amy? Ito, Amy ko. Ang ganda naman ng anak mo. Bakit ikaw lungkot, Miss Ganda? Ah, wala. Bukas, bumalik ka ulit dito, ha? Marami pa sa likod namin. Salamat, Miss Ganda. Ako pala si Berto. Sino ka? Mahal! Mahal, okay ka lang ba? Bakit ba, mahal? Okay lang naman ako. Hindi ka ba sinaktan ng lalaking ito? Hindi, mahal. Binigyan ko lang naman siya ng mga bote. Siya nga pala si Berto. Di ba sinabi ko naman sa'yo, nasa loob ka lang ng bahay? At ikaw, umalis ka na nga dito! Halika na sa loob para makapagpahinga ka na. Sige, mahal. Sigurado ka bang hindi ka sinaktan ng taong yon? Hindi, mahal. Mabait siyang tao. Siya nga pala, nakabili na pala ako ng gamot mo. Mauna ka na sa loob, kukunin ko lang sa motor. Sige, mahal. Pangit naman asawa, Miss Ganda. Uwi na ako. Hintay na ako, Amy, sa bahay. Ang tagal naman ni Tatay. Tatay! Amy, dito na tatay. Tatay, bakit ang tagal mo? Bakit? Gutom na ba, Amy ko? Hindi, Tatay. Namiss lang po kita. Tatay, ano po yung dala nyo? Yung favorite Amy ko. Halika, kain na tayo. Tatay, nakalinis na din po ako ng loob ng bahay. Ang bait naman, Amy ko. Tatay, ang taas ng grado ko sa eskwelahan. Wow, galing naman, Amy ko. Tatay, salamat po sa masarap na ulam. Gusto, Amy ko yon? Opo, Tatay. Bukas, punta tatay, Miss Ganda. Dami daw kalakal doon. Yun na si Miss Ganda, Tatay.
Yung mabait na babae dun. Tatay, pwede ba akong sumama? Hindi pwede sama Amy ko kasi pasok ka school. Ha? E di pagkatapos na lang ng school ko, tatay. Hindi pwede Amy ko. Basta tatay na lang ha. Sige po. Sa susunod, sama ko Amy ko ha. Opo, tatay. Tatay, tatay. Bakit Amy ko? Anong nangyari? Hay, akala ko napano na Amy ko. Paano na yan, tatay? Wala na akong sapatos. Tatay, late na po ako. Sandali lang Amy ko ha. Chinelas muna Amy ko ha. Okay lang, tatay. Bait talaga Amy ko. Love you, tatay. Mahal, bumalik ka agad ha. Oo, dyan lang naman ako sa kabilang bayan bibili ng gamot. Basta ang gamot mo ha. Inumin mo mamaya. Oo, mahal. Andun na sa lalagyan. At huwag kang magpapapasok kung sino-sino dito ha. Oo, mahal. Pumasok ka na doon sa bahay, mahal, at aalis na ako. Sige, mahal. Tatay, siya ba si Miss Ganda? Oo Amy ko, di ba ganda siya? Pero tatay, sino yung isa? Asawa Miss Ganda yon. Pa, asawa niya? Oo. Bakal bote! Bakal bote! Bakal bote! Uy, ayun, plastic. Yehey! Ayun, buti. Kunti pa to. Kulang pa to. Para pambili sapatos Amy ko. Yehey. Iya, yehey. Bakal bote! Bakal bote! Bakal bote! Berto! Berto, halika dito. Bakit? Takot, Berto. Baka galit asawa mo. Huwag kang matakot. Mabait yun. May mga kalakal ako dun sa likod. Pwede mong kunin yun. Talaga, Miss Ganda? Oo, halika, pasok ka. Kunin natin nasa likod. Sige, sige.
ginagawa mo sa asawa ko? Wala. Wala. Bigla siya tumba. Tulong ko siya. Walang hiya ka? Sinasabi ko na nga ba, meron kang hindi magandang intensyon sa asawa ko. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala na ginawa, Berto. Tulong! Berto! Tulang! Wala ginawa, Berto. Gumising ka. Mahal! Ginawa, Berto. Huwag kang aalis dyan. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala ginawa, Berto. Wala